temukan isi video ng 1 kilo habang sa video ke all karbi ang long inter oles culture competition yo panikoda silang si patipon lo la sila bang so video ini kung itong ang deng ito hana baklanjukan sining hang lo la sila bang so video na ito na ita jong silang igmisen pwede like comment lapen share ita Bang paling tak Samia sini dapat